Naghahanda na ang militar sa Sulu sa pagdating ni Pangulong Rodrigo Duterte. Inaasahang dadaluhan ng 200 VIP at mga matataas na opisyal ng militar ang kaniyang visit sa Camp Bautista. Sa pagbisitang ito ng Pangulo, inaasahan ng Boro Islamic Liberation Front na matutuloy ang peace talks sa paniniwalang mas madaling kausap si Pangulong Duterte pagdating sa naturang usapin. Samantala, patuloy ang pagpapadala ng puwersa ng pamahalaan sa Patikul at ilang pambayan sa Sulu matapos ang pagdukot sa mag-live-in partner na sina Daniela Taruk at Levi Gonzalez. Si George Bandola mag-uulat live. Mula po rito sa Camp General Chodolfo Bautista dito sa Barangay Busbus sa Jolo, Sulu, patuloy ang ginagawang paghahanda ng AFP, partikular nitong Joint Task Force Sulu para sa nakatakdang pagdating nitong si President Rodrigo Roa Duterte. Ang pagdating ng Pangulo ay hindi pa ina-announce actually kung anong araw at kung anong oras darating ang Pangulo, pero sigurado po tayo na ang lahat ng mga daanan papasok ng paliparan ng Jolo at mga daanan papasok dito sa loob ng kampo ay fully secured na ng militar. Mula po rito sa home of the 2nd Marine Brigade, dito nga sa Camp Bautista, ang inaasahang pinakasukdulan ng pagbisita ng Pangulo sa kanyang Talk to the Troops activity series para dito sa bahagi ng Mindanao. Inaasahan na 200 mga military officials at mga delegado ang aantabay din sa pagdating ng Pangulo. Base sa mga unang schedule na ating nakuha mula sa tagapangalaga ng schedule ng Pangulo, ay magkakaroon muna ng welcome ceremony para sa Pangulo o arrival honors at magkakaroon agad ng briefing at command conference dito rin po sa Joint Task Force Sulu bago ang kanyang talk to the troops o yung pagkanyang pagsasalita dito po sa covered court ng kampo. Samantala, ang pagbisita po ng Pangulo ay inaasahang magiging paraan na rin o magiging daan na rin para bisitahin din ng Pangulo o makipag-usap ng personal sa leader ng Moro National Liberation Front. Ayon sa MNLF, may mga ilang issues silang nais na agad na tugunan ng Pangulo sa kanyang pagtungo dito sa Sulu kung mabibigyan ng pagkakataon. Narito ang report. Umaasa ang Moro National Liberation Front na matutuloy ang usapan sa pagitan ng Pangulong Duterte at MNLF leader Nur Miswari sa pagbisita ng punong ehekutibo dito sa Sulu. Ayon sa MNLF, kung susundin ang 1996 Final Peace Agreement sa pagitan ng GRP at MNLF, marami pang bagay dito ang kailangang ipatupad. Una na dito ang pag-i-integrate pa ng mga MNLF soldiers sa hanay ng AFP at PNP dahil base umano sa kasunduan, dapat na punuan ng pamahalaan ng 7,500 na MNLF integrity slots sa AFP at 1,500 sa PNP. Bukod dito, ang partisipasyon ng mga tunay na Bangsamoro judges bilang miyembro ng Supreme Court, Court of Appeals at Cabinet positions. Naniniwala naman ang MNLF na mas madaling kausap ang Pangulong Duterte. Narito ang pahayag ni MNLF spokesman Dr. Samsula Adju. MNLF is positive about it because, MNLF is champion of peace and champion of freedom for the people, for the Bangsamoro people. And we are serious that because we have already signed 3 agreements with the government. You know why? There is an understanding between the two because they are friends. Chairman Nur Miswari would like to talk about peace process, about Bangsamoro autonomy, and about federal government. We have to follow the 96 agreement. Then we have to put 7,575 in the armed forces as well as in the Philippine National Police. We have to complete that because that's an agreement. So, yun ang hindi pa natutupad? Natutupad na. Kumuha pa sila. Natupad na noon. Pero umalis na yung karamihan. That's why dapat punuan ulit.
Samantala, patuloy naman ang pagde-deploy ng pamahalaan ng puwersa dito sa Patikul at ilan pang bayan ng Sulu matapos ang ginawang pagdukot sa buntis na si Daniela Taruc at kinakasama nitong si Levi Gonzales, isang empleyado ng telecom firm. Wala pa kasing update ang militar kung saan dinala ng mga kidnapper ang dalawa. Bukod pa ito sa tatlong magkakamag-anak din na dinukot sa Zamboanga kamakailan. Habang may hindi pa bababa sa 10 foreign kidnap victims ang sinasabi ng MNLF na hawak pa ng ASG at posibleng itinatago sa mga bulubunduking bayan ng Panglima, Look, Omar, Panamaw at Kalingalan, Kaluwang. Actually, ang hinihintay nga dito, nang umaasa nga ang militar na magkakaroon ng magandang resulta o positibong resulta yung kanilang ginagawang paghunting dun sa mga dumukot dito sa mag-live-in partner na sina Levi Gonzales at Daniela Taruc. At kahit papaano, sa pagdating ng Pangulo ay may magandang maibabalita ang tropa ng pamahalaan. Pero gayon man, yung palagi ang ginagawa ng Pangulo, yung kanyang Talk to the Troops activity series, ay talagang nagbibigay ng pagpapataas ng moral sa mga puwersa ng pamahalaan maging sa amang panig yan ng bansa. I believe next week ang tutunguhin ng Pangulong Rodrigo Duterte ay bahagi naman ng Luzon. Samantala, katulad nga rin po, bahagi pa rin nga po ng paghandang ito mga kaibigan, ayan nga po yung mismong isang bahagi ng bagong Camp Bautista Station Hospital dito ay ginawa ng dining area para doon sa inaantabayan ng pagdating ng mga bisita o inaasahang pakikipagsalo ng Pangulo sa ating mga tropa, especially with the military officials dito po sa Camp Bautista. Yung mga membro po, mga leader din po ng PNP, inaasahan na pupunta dito sa loob ng kampo ng 2nd Marine Brigade at sila po ay inaasahang makikipagpulong sa ating Pangulo. So yan po mga kaibigan, ginagawang paghanda pa rin ng AFP sa nakatakdang pagdating ng Pangulong Duterte dito po sa Jolo, Sulu. Para sa PTV News, ako po si George Bandola. Maraming salamat, George Bandola. Ako po si Cathy San Gabriel. Subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang po ang subscribe button. Itinanggi ng isang kongresista ang naging pahayag ni Pangulong Duterte na pinupondohan ng mga militanteng party list ang New People's Army o NPA. Ayon kay Bayan Muna Representative Carlos Zarate, transparent ang kanilang budget simula nang sumabak ang kanilang grupo sa party list elections noong 2001. Anya, ginagamit nila ang kanilang pork barrel noon sa mga usapin ng mga mahirap ngunit hindi sa mga NPA. Ani Zarate, isa rin daw sa mga naunang tumuligsa o isa rin sila sa naunang tumuligsa sa ideya ng pork barrel. Posible raw na galing sa militar ang impormasyong ito. Panawagan ng grupo kay Pangulong Duterte, huwag kaagad maniwala sa mga ganitong klase ng impormasyon. Dinideny ng Bayan Muna at Makabayan Black that we are funding the New People's Army. No? Kung meron mang pinafund ang Bayan Muna nung panahon na meron pa halimbawa kaming PDAP, nung hindi pa unconstitutional ang PDAP, there were times na nabigyan kami ng PDAP. Ito yung mga mga no permanent address people, na mga mahihirap. Hi, ako si Ria Fernandez. Mag-subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang ang subscribe button. Secretary Delvin Lorenzana, beloved countrymen, Forces of the Philippines and the Philippine National Police, DBM sa budget. So sabi ko, sige, ano pa ang wala sa inyo? Then the barrack, ito yung malakas yung kaysa ano ninyo, oxygen. But this is very important. And I gave you a new building because the old is there. And there's another building. Mabutit na lang. Wala. Well, anyway, I'm just 2 months. I'm here to assure you na sa panahon ko pag yung Digos, Governor Llanos, tatay ko sa Jago, he was one of the 3. And mind you, just
love your country, obey the Constitution, period. The right of the people to be informed. Maraming salamat po. Daghang salamat, sir, sa imong mga officers. The officers are requested to proceed on the stage. Madilim, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Good evening, sir. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. At kay Rodrigo Duterte para sa tunay na pagbabago. Masdan mo